Huwag mabahala, sumama na sa kasama mo kaming United Ilocanja. Huwag kang mangamba, makakaasa, mabuhay ang bawat United Ilocanja. Huwag mabahala, sumama na sa kasama mo kaming United Ilocanja. Huwag kang mangamba, makakaasa, mabuhay ang bawat United Ilocanja. Saludo sa lahat, sa aking mga kabaro, matulungin sa kapwa, ganyan kaming Ilocano. Sa bawat panahon, hindi kami papahuli. Sa bawat bigay asahan mo, mayroong sukli. Respeto ang dala at tanging ang pakikisama, habang tanga ng pagkakaisa sa aming alyansa. Huwag kang mababahala, pagkat nandito na, di ka namin hahayaan na ikay mawawala. Pagkat nandito na nga ang United Ilocanja, kapatiran na mayaman sa pakikisama. Kaya't pakinggan nyo ang awit naming binuo, bilang tanda ng aking lubos na pagsasaludo. Huwag mabahala, sumama na sa kasama mo kaming United Ilocanja. Huwag kang mangamba, makakaasa, mabuhay ang bawat United Ilocanja. Huwag mabahala, sumama na sa kasama mo kaming United Ilocanja. Huwag kang mangamba, makakaasa, mabuhay ang bawat United Ilocanja. United Ilocanja, turing ay magkapatid, samahang pinagbuklod, kailan may di mapapatid. Mula 1965 hanggang sa magpangayon, kami magiging matatag, hamakin man ng panahon. Walang iba-iba, ako, ikaw, siya, sila, pantay-pantay. Walang mayaman o kahit mahirap, kapagkat iisang layunin ng aming pasan-pasan. Magkaisa tayong lahat, ganyan tunay na kapatiran. At sa mga kapatid na sa mundo ay namayapa, sa puso't isip namin di kayo mawawala. Saludo sa lahat at ako'y taas noo, na ako ay isang tunay na Ilocano. Huwag mabahala, sumama na sa kasama mo kaming United Ilocanja. Huwag kang mangamba, makakaasa, mabuhay ang... Agdama na National President tayo, na iso iti kanayon, na pagsangsangiran tayo, pagkangkamangan tayo, yan tanga iti iso ng garon. Iti panakaama tayo iti intero ng Pilipinas. Kaya awan iti sarday na nagdalang iti sipay pinimutibiyang. Itirigat kinamay, kadwa tayo makankanayon. Palakpakan tayo. Our National President, Bagis Alvin D. Perez. Bagis. Na ken pakairamanan, nagiti na dumadumang opisyalis tayo, nanuman pa'y hantay pa'y nga kompleto, nalapit nga sumarsarunoda, lakin tiket makadanon da, handa nga mayaw-awan, handa nga left turn, handa nga right turn. Ya? Kaya dito'y may summit lang na nadayaw itilagan na agdama na advisor, provincial advisor o BOD, bagis ABOD. Do sekreto na dito yung sekreto milatan. Thank you bagis sa Insan Norman, may isang maingil nga kabang iti DepEd, kita tayo ito kasanumit na sumapsuporta lagi diyan na oras na hanabalin, ikatin na tikawil na kinibakit na pas na makadwa na tayo na United Ilocanja. Palapakan tayo bagis Norman na Natasha. Kanda ito ay may isa na witness no kasanunak mo na sumunod. Bueno, kasanunak na welcome iti United Ilocanja. Kaiso na bisita iti guest of honor, idimit lang na may isa. Iti panawin na inarakop na iti pamilya iti United Ilocanja, iti siyudad, iti Ilagan chapter, babae ni Bagis Jun Corampes. Iso na iti kenda iti Diyos alwan ng ni Bagis buong maduli. Ijay for the first time na namit ko ang isang very smart o snappy na police officer na Jack Nama nga iso iti may isang sanggir iti United Ilocanja. Ken last time nga nagtapon kami iti may summit lang organisasyon iti Philippine Eagles. Para pakatayo iti agdama nga chapter president, kawayan Bagis Kuya Ronnie Corpus. Ken summit ito'y katokayo na iso iti owner o na distributor iti Coca-Cola, FC. Ano pa tayo, ito'y nagwapa, nagarampang sa marampiting, nagkabagis tayo. Yan, nagwapo launay. Bagis Ronnie Ordonez. Kaya dito sa amin nga mangbukbukal, iti
provincial officers tayo, tangkumit may naganan, tadi kita lang adite pa lang. Kita mas formal dong acknowledge no dadantun apo, ya. Ken kasamit nga nakpadayawan, dagitoy naduma-duma, nga tumaktakder nga chapter president tayo, nga isuda iti Sanggir. Ken mangbukbukal iti provincial chapter tayo, kano awang kayo, anyang ngay nga rudmit iti Rupa. Di provincial chapter tayo, ya. Iti Ciudad Itilagan, bagis Tito Jun S. Corapes, Palayan. Iti Kawayan, itata, ni bagis Arnold Foroni Corpus. Iti Nagilan chapter, bagis John Michael Barrientos. Oh. Napsog kay sa bagis, pangkay makataray, damdam, maabakan na kayo. Iti Benito Sullivan, ni bagis Warren. Rojas chapter, adas mangpitin on behalf ni Bagis Rana. Nagtuya po naman sa mga sumala. Yes, Naging founder, Joker Letran. little darling. Siyempre, sinabi ko, oh, Letran, bakit? 5 kasot na pisos, aga po kay founder, Joker Letran.